Feel the heartbeat of the desert. Your team destroyed a turret. Double kill. Triple kill. Bakit nga ba isa si Khalid sa pinakamalakas na side lane sa meta ngayon? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga kayang gawin ni Khalid sa side lane. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Bago tayo magsimula, gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo. Tapos yung stream natin pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Okay? Let's go! Sa laro na to, dahil nga side lane tayo, kaya ito yung mas bagay na emblem kay Khalid. Fighter emblem, tapos physical attack, physical pen, tsaka Festival of Blood. Kailangan nyo tandaan bilang side lane, importante yung sustain. Para hindi kayo malugi sa katapat nyo, hanggat maaari hindi dapat kayo basta-basta umuwi. Para magawa yon, kailangan nyo ng lifesteal o kaya regen. Pagdating naman sa spell, mas pinili ko yung execute kasi malakas sa lane si Khalid. Kaya niyang harasin agad yung katapat niya kaya bagay sa kanya yung execute. Pero pwede pa rin naman kayo mag-flicker. Ang unang advantage niya kapag nasa side lane siya, kaya niyang makapag-cut agad ng lane. Dahil nga merong movement speed yung passive niya, tapos malaki yung damage ng first kill niya, kaya kaya niyong i-cut agad yung lane. At pagtapos niya mag-cut ng lane, pwede niyong harasin yung kalaban na kumukuha ng red buff o kaya tulungan yung kakampi niyo sa lito. Dahil nga napakalakas sa early game ni Khalid, kaya hanggat maaari pwede kayong sumama agad sa teamfight. At dahil nakuha na ng kalaban yung red buff nila tapos nakuha na ng kakampi ko yung lito, kaya mas pinili ko na lang kunin yung jungle creeps ng kalaban. Maganda to para mabawasan yung farm ng kalaban. At kung gusto mo namang maintindihan yung skills ni Khalid, mas magandang panoorin mo yung Khalid Guide 1 natin. Ang pagkakaiba nga lang, sinabi ko sa Khalid Guide 1 na kapag gumagamit ka ng first skill, gumamit ka rin ng basic attack. Pero dahil mas matagal na natin nagamit si Khalid, kaya alam na natin na mas mabilis yung magiging cooldown ng first skill at mas mabilis yung pagcast ng first skill kapag hindi kayo nagbe-basic attack. Maganda lang gamitin yon kapag meron pa kayong passive. Pero dahil gagamitin muna natin yung passive bago kayo mag first skill, kaya bihira nyo lang magagawa yung basic attack habang naka first skill. Pagdating naman sa laning, isa sa advantage ni Khalid dahil nga meron siyang second skill para mag-regen, pwede kayong makipag-trade agad sa kalaban. Hanggat maaari, dapat mapatama niyo yung first skill niyo sa kalaban habang nag-clear kayo ng lane. Onward! We win or we die! Initiate retreat. Silence gives consent. Dito, maaga nag-level 4 yung Cho kasi nag-clear siya sa mid lane. Pero dahil mas malakas yung sustain ni Khalid, kaya hindi niya ako basta-basta mapapatay. Mapapansin nyo rin, sa baba nag-rotate yung kalaban, kaya dapat kunin ko yung crab dito sa top lane para hindi makuha ng Roger nila. Slain. Request backup. Enemy killing spree. Initiate retreat. Dito makikita nyo magkakaroon kami ng trade ng Cho. Makikita nyo rin dito na hindi nyo dapat basta-basta ginagamit yung ultimate nyo. Kailangan nyo tandaan kung kaninong skill ang hindi tatama, siya yung malulugi sa trade. Feel the heartbeat of the desert. Turtle resurrecting Silence gives consent. Nothing to fear but fear itself. soon. You have
slain an enemy. Hindi ko sigurado kung bug ba yung nangyari doon. Nag-cooldown yung first kill ko kahit hindi siya gumana nung nastan ako ng Cho. Pero dahil mabilis yung cooldown ng first kill natin tapos meron tayong execute kaya nanalo pa tayo sa trade na yon. Maliban doon, dahil nga mabilis mag-rotate si Khalid, ibig sabihin kaya niyang makaback up agad sa mga kakampi niya. Kahit cooldown yung ultimate ko, yung presence niya pa lang sa teamfight, mapipilitan ng umatras yung kalaban. Pero dahil lumaban pa rin yung mga kakampi ko kahit wala ng ultimate yung Harit, kaya napitas pa sila. Masyado rin ako naging greedy sa mga low HP kaya ito yung nangyari. Initiate retreat. Hindi na dapat ako pumasok doon. Mas maganda na nag-defend na lang ako tapos sinubukan i-contest yung turtle. At dahil namatay ako, pwedeng makuha ng kalaban yung turtle tapos mababasag pa nila yung top lane. Buti nila maganda yung gagawin ng Angela tsaka Akai dito. Our turret has been destroyed. An ally has slain the turtle. Pero kahit nakuha namin yon, malaki pa rin yung lamang ng kalaban. Dahil nga nahihirapan yung mid lane natin, bilang side lane kailangan natin silang alalayan. Mapapansin nyo dito, pagkatapos ko mag-clear ng lane hanggat maaari aalalay na ako sa mid lane. Dahil nga mabilis mag-clear ng lane si Khalid at mabilis makapag-rotate kaya pwede nyong i-clear yung lane at umalalay lagi sa kakampi. Enemy rampage. Shut down. Pero tuwing umaalalay kayo sa kakampi nyo, huwag nyong kakalimutan yung lane nyo. Hanggat maaari, pagtapos ng isang teamfight, makabalik agad kayo sa lane para hindi mabasag yon. Susubukan ulit ng kalaban na harasin yung Harit namin dito. Pero dahil nga patay yung core nila, hindi dapat sila umabante. Send. Shut down. An enemy has been slain. At dahil napatay natin sila, dapat kumuha naman tayo ng objective para makabawi tayo. Pagdating naman sa item build, dahil nga Khalid side din yung gagawin natin, kaya ito yung item build na bagay sa kanya. Pwede nyong palitan yung boots depende kung sino yung katapat nyo. At maganda naman yung Bloodlust Axe, Queen's Wings, tsaka BOD para sa sustain at damage ni Khalid. Tapos yung dalawang huling item, pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Nabasag na natin yung top lane, ibig sabihin kailangan natin silang tulungan para mabasag yung mid lane. Maliban doon, malapit na ulit mag-up yung turtle kaya dapat mag-setup na tayo malapit dito. Onward! We win or we die. An enemy has been slain. Napatay ng Harit yung Selena, tapos low HP yung mid lane nila kaya pwede na namin basagin to tapos kumuha ng turtle. Ang problema nga lang hindi ko alam bakit umabante yung Harit namin. At dahil napatay siya, hindi namin basta-basta pwedeng makuha yung turtle. Maliban doon, dapat babantayan na namin yung turtle. Ang problema nga lang, masyado ako naging focus sa lane ko. Kaya ito yung nangyari. Sorry. Nothing to fear, but fear itself. Turret has been destroyed. The enemy has slain the turtle. My determination is 1,000 times stronger than my skill. Has been slain. Masyado ako nag-focus sa lane ko at sa katapat ko kaya nakuha na nila yung turtle tapos napatay pa nila ako. Hindi maganda yung naging decision ko doon. Slain. An enemy has been slain. The truths must be preserved. The sands will hate you. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina James Sen, Henry Loris Ching at Kuro Ashi. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Silence. Your team destroyed a turret. Request backup. The sands will teach you. You have slain an enemy. Well played. Lord resurrecting soon. Backup. Speak for the sands. Cowards don't deserve peace. Enemy has been slain. Request attack the Lord. Initiate retreat. Nothing to fear. Fear itself. Beware of quicksands. Enemy has been slain. Everything is only Killing spree. An ally has slain Lord. cowards don't Launch deserve attack. sway the sands ahead of you. Request backup. Initiate My retreat. determination is 1,000 times stronger than my scimitar. Our fate flows beneath our feet. Your team destroyed a turret. Silence gives consent. Feel the heartbeat of the desert. Your team destroyed a turret. Double kill. Triple kill. Push bird. You destroyed a turret. Beware the quicksands. Your team destroyed a turret. Onward! We win or we die. Mega kill. Shut down. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo na sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.